Maangat na sa kaliwa. Ito na si Jerry Cabell, mga kaibigan. Palitan dun sa harapan, no? Yung mga gusto talaga hang kumawala dito. O matibay yung breakaway natin. Talagang hindi matikitan ng mga to. Ang dami nila pero hindi nila matikitan yung ating dalawang breakaway. Sino yung hindi nagpalista pa dyan? Sino? Yung mga nakalista, pag nanalo kayo, hindi kayo nanalo. Yo! Isa. Ito mga kaibigan. Okay, so plug down na mga kaibigan. May papapanap kagad dito itong si Luigi Ramirez and Mark Laplana. So ito na mga kaibigan, sumambulat kagad itong ating dalawang breakaway, Mark Laplana at itong si Luigi Ramirez mga kaibigan. So mabilis kagad ang bakbaka itong dalawa. Talagang gusto nila makalayo doon sa ating grupo sa likod dahil meron na sila 200 meters kagad na inilalamang doon sa ating main group. Mabilis 55 kilometers per hour. All amateur tayo, road bike, bawal ang pro. Kailangan amateur ka lang muna. So parehas sa tiga Pangasinan na ito ating dalawang breakaway mga kaibigan. Maraming nanonood dito. Shout out! Malayo agad ang layo nito. Ang mabilis yung pagkatakbo. 58 kilometers per hour. Gusto talaga nila makalayo doon sa malaking grupo mga kaibigan. Hey! Magandang palitan nila. So Laplana naman ngayon na nagdadala yung ako. Maganda ang palitan ito nating dalawang breakaway. So tignan natin yung likuran kung may naghahabol dito. Mukhang may mga naghahabol na rin sa likod eh. So ito, may isang solong naghahabol. Itong si Jolo Sales. Kung mawala rin siya dun sa malaking peloton. Andito sila Muscle Mox, Johnson Caloring, John Michael Amor. Andito rin si, I think baka andito rin si Chiron Julian sila Jomel de los Reyes, si Jerry Cabell. Naku, lumalayo mga kaibigan yung ating breakaway tsaka ito ating same group. Jolo Sales ang kanyang speed 52 kilometers per hour. Bodo sa'yo sa merap. Talagang nagsisikat lumayo ito nating dalawang breakaway breakaway artist. Okay, kaya ating grupo. Okay, Jolo Sales pa rin itong sumusunod sa ating breakaway. Jolo Sales pa rin. Okay, ito na yung ating peloton. Hatak ni Jari Lurian, John Ace Ventura. Naku, dami nito Nandito pala yung mga big guns. Napakakapal mga kaibigan. Ang dami ng mga to. So napakakapal itong ating mga grupo mga kaibigan. So nagpapakiramdaman muna rito Papakiramdaman. Uy, dito rin si James Estrada So dito natin makikita yung mga big guns. Marami dito. Kaya si Roderick Acosta dito rin. Mga tiga Nueva Vizcaya andito mga kaibigan. Team Isaac. Yung ating 311 dito si Eman Dilastro, nakita ko rin mga kaibigan. So makapal to, ang dami itong mga Exodus, Isaac. Maangat na sa kaliwa. Yung sumasagad. Ito na si Jerry Cabell mga kaibigan. Si Amor. Si Amor, ito nasa likod ito ng Vizcaya Riders nito. Tignan natin kung maghahabol na itong ating peloton dahil bumibilis na. Si Amor nasa harapan, Jerry Cabell, si Jericho. Dami So yung iba, di ko makilala. Si Muscle Mox, si Johnny Hatin.
Napakarami mga ganito mga riders dito. Maraming tiga Biskaya dito. JJB. Nakita ko rito si Juan eh. Si Cheryl Julian. Ako si yung taga Nueva Ecija yung mga dito. So all amateur tayo. Johnson Coloring, ito naka JJP, andito sa may bandang likod, malakas yung bata na daw. Nakikiramdam muna, dito rin si J Hart Valdez. Hindi natin gano'n makilala yung iba eh. Pero mabilis ang baka, 62, ayan, tingnan nyo, 62, 60 kilometers per hour. Mapanag ka sa makaharap yun, no? Gustong kumawala. Bilis! Talagang sagaran to, mga kanado, 2 laps tayo, equivalent to mga 50 or 48 kilometers na road race. Mga petong si Jerry Cabay, sinundang kaga ni Ventura. Kumaangat na rin itong si Muscle Mox. Ayan, dito rin yung mga team Marinas. Dito nagkakatakasan doon sa harapan. Johnson Caloring, patanaw-tanaw lang dito ha. Itong si Johnson Caloring. So di atin lahat ma-mention yung kanilang mga pangalan dahil talagang madami itong ating mga riders. Dito yung mga tiga Manila eh. Biskaya, marami rito. Mga banat yung Team Army Exodus. Ayan o, mga tayo sagad-sagad sa harapan. So nagkakaparata doon sa may bandang harapan. Bumibilis yung kanyang takbo. Bumibilis na naman yung takbo mga kaibigan. So bagyang nadidikitan nila si Joel. Makata si Jerry Julian nga yata yun mga kaibigan. Jerry Julian. Yung naka-white. So meron tayong team Nueva Ecija rito. Dumikit pa to si Idol. So yun, so palikod-likod muna, binabantayan tong likuran. Baka may makatakas pa atras, kaya binabantayan ni J Hart itong likod ng peloton. Idol, dito bahagyang bumibitaw. Uy, bumitaw ito, naka-team 3115, yun ito. Uy, sipat pala to si Idol. Idol, pabitaw na rin. English yung takbo nito ng ating peloton ha. Tignan natin kung inabot yung ating breakaway or si Jolo Sales. Ito rin pala si Lance Ford. So marami rin pa yung mga team Hasol dito. Mga 3 o 2 yung team Hasol na dito. Si Ventura at itong si John Michael Amor. Mga Team Isaac, medyo marami-rami itong mga Team Isaac dito. Bilis yung takbuhan. Grabe yung takbuhan dito. Uy, wala si James oh. Takbo na lang, takbo! Si James Estrada. So, I think parang hindi pa inabutan yung ating breakaway. Parap na itong si Johnson Caloring. May butas dyan, butas! Butas! Doon, Woods. So dito rin yung mga sila Gian na ang Team Marinas. So di ko makilala itong mga ibang Team 3115 dito ha. Wala yung mga big guns ng 7-Eleven dito, ng mga amateur. Mabilis yung takbuhan mga kaibigan. Pero hindi pa rin yata nila inaabot yung ating breakaway. Hindi pa rin inaabot. Idol, batang-bata si Idol, kinalawit na ng ang likuran, nabunsol. Ito yung mahirap sa kareran to, napakabilis ng pacing nila. Pag hindi ka ensayado rito, talagang bibitaw ko sa bilis ng kanilang banatan, hindi bumababa sa 50. Nga pa na itong si Idol dito sa likod. Iyatin ko, makakadikit siya dun sa harapan. Puro likod lang muna. Makata naman si Jerry Julian dun sa harapan. Sa harapan nagkakabanatan eh. Uy, si Idol, panay-panay din ha.
Oo, ito na, makikita mo na yung mga umatras, yung mga ganyan, nag-freewheeling, patras na yan, paubos na. Paubos na rin to si Idol. Mabilis eh, dami na uubos. Dahil sa bilis ng balata, talagang mauubusan ka talaga ng gasolina. Dapat dito, ensayo mo rito, 55 kph ang iyong interval. Kaya matibay, 2 laps lang tayo 2 laps lang. Jolo Sales, kinain na pala ng Peloton itong si Jolo Sales, pero hindi ko alam kung inabot na rin yung ating dalawang breakaway kanina. So humihiwalay sila Jerry Cabell. Kakabalitan dun sa harapan, yung mga gusto talaga ang kumawala dito. Dahil 2 laps lang to, dapat makasama ka sa breakaway at magtulong-tulong na kayo para makalayo ng lubusan dito sa ating malaking peloton. Uy, nakaaboy ng camera itong si Lance Wood, parang gustong tumakas sa peloton, So dito rin pala si Harley Fernandez. Hindi natin kung inabot pa, kung inabot na pa yung ating breakaway o hindi pa. Mukhang hindi pa inabot, mga kaibigan, yung ating breakaway. Si Jarrell Julian nga, yung isang andito, mga kaibigan. Ito na, pinituwa ba na dun sa likod. So, puro check-check lang muna ito ating mga radyo sa harapan. Ito si Gian Cortez, Harley Fernandez, Yan Binluan, Jarrell Julian. So lumalayo, hinahabol nila yung ating breakaway, hinahabol nila. Talagang lumalayo na yung ating breakaway. Mabanat na naman tong si Jarrell Julian. Talagang gustong humiwalay ni Jarrell Julian dito sa ating breakaway Hindi natin kung tuluyang makakahiwalay itong si Jarrell Julian sa ating breakaway o sa ating peloton. Itong si Jarrell Julian, mukhang walang kasama itong si Jarrell ngayon Mabanat naman tong si Gian Cortez, Guardiado ni Jericho ng GLO. Harley andito. So, tansyahin natin kung gano'ng layo ng ating breakaway dito sa ating peloton. So, may humihiwalay na grupo. Napuputol yung ating peloton, may humihiwalay mga kaibigan. So, humihiwalay itong grupo na to. Marami-rami to. 2, 4, 6, 8, 10. Mga 16 riders. 16 riders itong kumawala doon sa ating peloton. Rider number 4, 41, 24, 21, 99, 33. Johnson Calorig and si Basil Mox. Robinson nandito ng JJB. Jericho, rally number 45. Jolo Sales nandito din. Cherry Cabaen. Ako, medyo naputol yung grupo natin. Sigurado to, makakatikit to doon sa ating dalawang breakaway na lumalamang na lang ng mga 200 meters. Dito rin si Harley Fernandez, Jarrell Julian. So, nagsisikap itong grupon ko na maidikit dun sa ating breakaway. Robinson, Tim Corpo, Harley, Charlie ba? Hindi yata si Harley Fernandez yung isa dito. Hindi si Harley Fernandez. So, wala sprinter na si Harley dito Tingnan natin kung may mababawas pa rito dahil papalapit na sila ng papalapit doon sa ating dalawang breakaway. Less than 200 meters na lang ang nilalamang ng ating breakaway dito. Makakadikit tong dalawang JJP. Nako, walang nakadikit dito na ating Hasol Wala dito sila Ace Ventura and si John si Amor. Mukhang hindi sila nakadikit sa pagpulas dito malaking grupo dito sa ating sa group, pero hindi pa tapos ang ating laban dahil meron pa tayong isang lap, more or less 30 kilometers pa. So may isang kumawala doon sa ating grupo. Naku po, big guns! Si Joshua Itaranta, mga kaibigan, kumawala sa doon sa ating peloton. Tingnan natin kung makakadikit siya dyan sa ating sa group dahil yung sa group ay lang sa ating harapan. So mukhang makakadikit pa itong si Joshua Itaranta sa ating peloton. Ay! Idol! Ay, Diyos ko po. So napakaraming nanonood dito sa may bayan ng San Manuel, Pangasinan.
the home of pro cyclists, mga kaibigan. Napakarami mga pro cyclists dito, kaya ganito kainit ang suporta ni Mayor pagdating sa cycling. Di pa rin nila inabot yung ating grupo. Pinakabatata na ni Jaren Julian, talagang 2 laps lang tayo eh. Walang gustong bumanat dito, kaya hindi makawalat, hindi nila madikitan yung ating breakaway. Sinundan kagad siya ni Johnson Caloring na Jerry Cabael. Dalawa yung JJB dito. Kaya lang kung sila yung mga magkakakormo, hindi rin nakadikit si Joshua Estrada ha. Yan ay dikit yung kanyang sarili. Dahil nagsi 6 to 11 na. Ito naka-GLC ng 7 to 11. Kung patalikod muna. Ito rin yun. Yun! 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 Kuko kayo ito. Kariraan din ang bigay ng tubig eh. So matibay yung breakaway natin. Talagang hindi matikitan ng mga to. Ang dami nila pero hindi nila matikitan yung ating dalawang breakaway. Naku po, pag doon nakapinish, share tapos ang laban. Natin kung gaano nakalayo yung ating breakaway dito sa grupo ito. Walang nag-aabol eh. Mabilis na bitakbuhan nila pero lumayo pa sa 300 meters ang lamang ng ating breakaway. So ang layo mga kaibigan. Nasa 400 meters na lamang ng dalawang breakaway ito doon sa ating mga big guns sa second group. Makakadikit pa kaya yung ating second group o kakainin pa sila ng last group. So kanina mga nasa 200 meters lang eh, pero ngayon talagang nasa 400 meters na ang lamang itong ating dalawang breakaway doon sa second group mga kaibigan. Rider number 55 Mark Joel Laplana, rider number 29 itong si Luigi Ramirez. Ang tanong, magkakarimatihan kaya ito? Mabilis ang kayo ng takbo, 58 kilometers na nasa harapan itong si Laplana. Talaga ubos kong ubos dito sa sa maintain para hindi sila abutan yung ating big guns dun sa may likuran. Hindi nagkakaisa yung ating second group kaya hindi nila matikitan itong dalawang riders na ito sa ating breakaway. Mabilis yung takbo 60-65. So tansyahin natin, baka lumalapit na yung second group dito dahil ito papinis line na ito mga kaibigan. So ito pa lang yung ating second group, 400 meters pa rin mga kaibigan ng nilalamang ng ating dalawang breakaway. Hindi nagtutulong-tulong itong ating second group eh, kaya hindi nila madikit. Dumikit pa pala. Dumikit pa yung last group dito mga kaibigan. Dumikit pa. So ito yung ating bronze medalist, si Jomel. So dumikit pa nga itong last group. Dumami pa itong ating mga siklista pero hindi nila madikitan yung ating dalawang breakaway. Lumalamang pa rin, malayo pa rin, 400 meters pa rin ang nilalamang ng ating breakaway dito ha. Pero ewan natin sa mga last kilometer kung kaya pa nilang dikitan yung ating dalawang breakaway at mag-bus trip Matihan. Yun ang nakakatakot na Matihan dahil sa kapal nito sa bayang Matihan ang mangyayari dito. Pero tansyado ko, parang natitipuan ko kung hindi magbabago takbo nito ang ating peloton. Baka madikit nila yung ating breakaway sa last kilometer. Ewan din natin ha, mabilis yung ating breakaway eh. Tumatakas sarap si Jerry Cabael. Kailangan talagang makatakas ka rito. Pag di ka nakatakas, tapos ang laban, mga breakaway artist ang nanalo. Kumakawala si Jerry Cabael pero talagang hindi makalayo eh. Siyempre, ito mo naman isang batalyon yung tutugis sa'yo, talagang mahirap ko mawala. Pwede lang dito, huwag ka nang magbubos. Makipagsabayang ribatayan ka na lang. So, tutok-tutok ko lang talaga dito. Bahala kayo kung sino ang maghabol eh, kasiguro ng ating mga ibang riders. Dahil utakan din to eh.
Kaya walang makawala. Pag may bahagyang kumakawala, inaabutan din. Ito pala si Harley Fernandez. Sa likod ni Jairel Julian, hindi mag-ahabol to dahil I think kasama niya si Luigi Ramirez, pero lumalapit siya ito natin, parang medyo lumalapit ang bahagya itong grupo dun sa ating breakaway. Hindi pa talaga tapos ang laban. Talagang nagsisikap pa rin talaga na idikit itong ating mga siklista. Diyan Ace Ventura, dito pala si Lucky Lumoso. Lakas pumigaw ni Idol, lakas pumiga. Meron tayong tatlo lang itong bahagyang kumakawala doon sa ating peloton, pero andyan lang yung peloton sa likod. Baka ito si Torres, dati number 51. So nagsisikap lumayo itong tatlo na ito, mga kaibigan. Iskaya yung isa, pero yung ating peloton mabilis yung takbuhan. Mukhang mawauwi sa band 3 matehan itong ating second group. Ganyan binluan, nakita ko rin dito. Joshua Estrada. Kumakawala ito ating mga riders. Yung mga kumakawala dahil ito, rimatehan na ito mga kaibigan. So lumalapit lumalapit itong ating peloton dun sa ating breakaway. Natatalo ko na yung ating breakaway mga kaibigan. Lumalapit itong peloton natin, lumalapit. Baka matugpo to sa last kilometer dahil parin natin na to. Kanina pa nagsisikap itong si Jairel Julian na wala dun sa ating peloton kanina pa to. Talagang hindi rin nagtatagumpay itong si Jairel Julian. So lumalapit mga kaibigan, lumalapit yung grupo sa likuran. May isang nag-aabol, may isang solong nag-aabol dito. May isang solong nag-aabol, may isang dumikit mga kaibigan. May isang dumikit wala dun sa grupo. May isang dumikit, rider number 44. Nakawala siya dun sa malaking grupo So naging tatlo na itong ating peloton. Tignan natin kung sino to. Rider number 42, malakas to, napakawalan nila mga kaibigan, napakawalan nila. Okay, pero hindi pa rin sigurado ito mga kaibigan. Mangat na itong si Luigi Ramirez. Ayaw talaga nito pakapitin ito rider na bibigit sa kanila. Titirahan ni Luigi Ramirez. Nakasunod lang Mark Laclara dahil papalapit yung ating grupo sa likuran. Habang papalapit sa finish line, papalapit na naman ng papalapit yung ating second grupo, yung ating malaking grupo. So malapit tayo sa finish line, less than 3 kilometers to the finish line. Nako, baka masilat pa itong ating dalawang breakaway. Dito kung isang rider na dumikit dito sa kanila dahil lumalayo na sila. Lumalayo na naman sila doon sa ating malaking peloton. Sa ating mga big guns, nandun sila Jairel Julian, sila Amor, John Caloring, at si Basil Mox. Andun din si Harley Davidson and Jerry Capael. Bumabagal ang takbo. Mangat na itong si Luigi Ramirez. Habol to rider number 44. Mark Laclara. Makakala sa itong tatlong to dahil baka abutan sila ng ating peloton. Ito na mga kaibigan, less than 1 kilometer to the finish line. Mukhang didikit. Nakatawa itong si Luigi Ramirez mga kaibigan. Andyan na yung ating second group. Titignan natin kung makakabigay yung second group dito sa ating tatlong breakaway. Bas, 1 kilometer na lang siguro tayo to the finish line. Makakabigay itong ating second group dahil nagbabagal na mga kaibigan, nagbabagal na. Mukhang didikit na talaga yung ating second group. Ito na, kumakawala itong si Mark Laclara. Sacrifice itong si Mark Laclara. Sacrifice na mga kaibigan. Bakit na itong si Luigi Ramirez. Sunod pa itong rider number 44. Ito na, malapit na tayo sa finish line. 700 meters to the finish line. Huwag na kayong kukulang, huwag na kayong bibigit. Huwag na kayong malapit, sigurado. Nagbabaga. Naglilibat ang gapin na rin. Ito na mangyayari dito.
Dito pa rin tayo sa Dr. Laureano Perez Cycling Race 13th edition mga kaibigan. Mga kaibigan, may didikit na grupo. May didikit na grupo sa likod mga kaibigan. So hindi ka nakadikit. Apat ito mga kaibigan. Apat na magkakarimatian. Luigi Ramirez yung nakasara Mark Laplana. Ito si Rocky Hermoso. Last 300 meters to the finish line. Hindi na nakadikit itong si Rocky. Ito na. Ito na 55. Luigi Ramirez, Mark Laplana. Ito na. 400 meters to the finish line. Si Rocky na munang babawit. Naubos to si Luigi. Ito na Mark Laplana. Ready na 44. Ito na mga kaibigan. 100 meters to the finish line. Sa galing. Nakatakabat. Si Mark Laplana. Di kita. Yan! Mark Laplana! Ito, rimati yan dito sa likod. Ito na, rimati yan sa kaliwa, sa kanan. Ay na si Joshua, ay na si John Gibson. Yun! Grabe yung rimati yan. Yan ha, ito nanalo. Si Mark Laplana. Na kayo, tara na at pumadyak. 20-20 ratratan, 20-20 tugisan, 20-20 panatan, 20-20 bakbakan.